detector test. Guys, so welcome back to my YouTube channel, no? Yun. So pauwi pa lang tayo galing trabaho. So yun nga lang, kuya, wala pa masyadong tulog. What? So may kakabit tayong addressable fire alarm. So smoke detector saka fire alarm, guys. So yun nga lang, ang pinagkaiba nito is yung nga pala yung ikakabit nating smoke detector is standalone o yung wireless smoke detector yung kakabit natin. Tapos yung fire alarm natin, guys, o yung alarm bell na gagamitin natin is 220 volts. So yun lang yung part na mag-wiring tayo kasi 220 volts yung kanyang required voltage. Pero yung smoke detector natin is battery type, isang 9 volts battery and then AA battery. So standalone siya, guys, so hindi na natin kailangan wiring. Tara, ito tayo sa Das Marinas Suki Mart. Kita natin. Standalone smoke detector installation. Bell alarm, power supply. Dito na yan, Mac, sa baba. Baba ka na. Kaya na-atakan niya sa baba. Ako'y magpapag-change, oy lang. Ako'y magpapag-change, oy lang. Dito ka lang saglit, huwag kang aalis. May pupunta lang, bukas na ako babalik. Ako'y magpapag-change, oy lang. Ako'y magpapag-change, oy lang. Dito ka lang saglit, huwag kang aalis. May pupunta lang, bukas na ako babalik. Ako'y magpapag-change, oy lang. Ako'y magpapag-change, oy lang. Dito ka lang saglit, huwag kang aalis.
tayo magkabit. Naka-video ba? Tataranta pag naka-video. Makunin ka tayo ng vlog ko eh. Pakit mo na yan. Point ha? Ipit. Ha? Ipit yung tunog dun. Yung bell. Mahigpit. Adjust. Kaya hindi masyado dapat mahigpit. Hindi, natama din sa ano. Sa plastic molding. Yun na lang, tabasin na lang yung plastic molding. Yan, ito yung kinabit natin. Ito na lang oh. Baka may Dito mo na map. Sige. Nilawagan mo na, Gol. Ayan. Pilipit yung tunog eh. Testing. Luwagan mo pa. Tanggalin mo yung katala mo. Ano? Lumakas, sumina. Detector test. Kapagol. Yung ano, bell. Patunogin yun. Obserbahan ko dito kung dinig dito. Tatlong ano yan ha. Tatlong call point. Doon. Una ka muna, Gol. Pag tumunog, sa'yo naman map. Tapos, patay mo, is-adjust naman. Oo, ano. Tapos lipat ka ulit. Tingnan natin, fire alarm. Tumutunog doon? Dinig naman eh, no? Yung tunog, gaano kalakas? Sa detector. Malakas. Pero alam ko nilalakasan tong sounds nila eh. Okay na.
finish na.